A little over 3,000 pesos lang tong F75 Aula mechanical keyboard. Kung gusto nyo makita kung ano naman ang box, pakita sa inyo ni Justin. Tara, unbox natin itong Aula F75 mechanical keyboard. Sa loob ng box, meron siyang manual, USB Type-C cable, 4 na extrang switch, keycap puller, at syempre yung keyboard natin. Yun no, pogi. Sound check muna. Yun. Pogi. Perfect na perfect pang school, gaming, saka pantrabaho. Meron na rin pala itong tatlong connection, USB, Bluetooth, saka USB dongle. Itong dongle, isasaksak mo siya sa PC mo para maging wireless yung keyboard mo. Sa appearance niya, 10 out of 10 siya sa akin kasi sobrang solid niya. Aesthetic na aesthetic nga, di ba? Meron na rin siyang knob pang adjust ng volume, saka brightness. At kung nabababaan ka naman, pwede mo naman siyang taasan. Nasa hanggang sakto lang. 80 keys layout na rin pala to at hot swappable at napapalitan ng keycaps at ng